Bisaya 1 ay nasa Las Piñas na. Shoutout sa taga Las Piñas. Hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only. Chiropractic, hilot massage, bone sitting and therapy. TV Bisaya 1, mayaman ka man o mahirap, nasa laylayan, pupuntahan kita. Ako po ay isang charity vlogger para sa mamamayang Pilipino. Las Piñas,